Okay, go! Batch 2002 Reunited! So today is our reunion, first ever reunion sa aming batch 2020 elementary, Maghaway Elementary School. So ngayon po meron po tayong pag-giveaways, meron tayo dito. Kasama po pa namin si Marvy. Yan, si Marvy. Kilala niyo si Marvy? Ayan, si Marvy. So meron po tayo dito mga prizes sa ating games, giveaways. Meron tayo dito Lucky Me, baka naman Lucky Me. So meron tayo dito beef loaf. Meron tayo dito carne norte. Meron tayo dito sardinas. Yan. Meron din tayo dito noodles ulit, noodles at another noodles at another noodles. At meron tayo dito 2 kilong bigas. Yan, bigas. Yan, bigas. Yan. So, ito yung mga pa-prices namin. Meron kami dito 50 pieces na prices. Drinks, Kill, yours truly, Brian McKnight. assigned number. Action. 1,000 is, na mamingo, makakita ko, 3,000. Sama pag action. 1, 2, 3. Kunya, kung mingon ka niyo, 100. Okay, ang 500, kung saan? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kuha. Oh, kuha. Sige.
1, 2, number 10. So, kung may kundag 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Ang 1 is left na side. 1, manay left. Kung may kundag 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang leader, siya yung na-memorize kay Mayo. Kay once kanina, kaya katong ngayon nag-ipasa. Ang kinalasan, doon na ko, isulti niya kung unsa to ang number. Okay, go! Ayaw ako ba? Ang paborito na ito ba? Basta reggae, DJ Lampol, idol. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Anong bang sabihin nila? Hindi kita ipagkakaila. At ikaw lang, minamahal ko, aking niwala. Ikaw ang pinakamaganda, bakit nagmamasdak kita para nagmamaligmata? Tanging hinala, di makapaniwala, nakikita na ang pinakamakinang natala. Wala ka tapat, pagkamat pinagbawalan, di paglalaban kasi pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwasa. Naaalala ko pa nung una kang masilayan. Nanghihinayang gusto kita kausapin makilala, subalit may kaba, kaya nahihiya lang sinayang. Anak katangkang tadhana, karapat dapat laban na magkandara pa sa isang prinsesa na may delikadeza. Kaya isa sa ganon, baka sakaling ngayon ka maging reyna. May talo, di pa rin natin ang iba't ibang parte ng mundo. Magmaparin kahit sabihin hindi tayo bagay, kasi tao tayo. 3, 5, 9, 7. Kami na! Ang leader, ang members, makagadag yun na sa leader. Kung giunsa niya pag-exam o giunsa niya pag-action sa leader, makuha lang yun sa members. Ako na sa kita ginikanan sa kita ginikanan. Yun sa akin na ito, pagkakatungan na kung ipagwagay na ito siya o pati, kung yun sa makabati. Oh. Okay. Okay, message early na sa tan. Okay, dali. Sa kanya tutong.
5 hours later. Recall it as often as you wish. A happy memory never wears out. Time endures but cannot fade the memories that friends have made. Every memory of friendship shared, even for a short time, a treasure. Like sunshine and warmth in our lives, like a cool breeze on a humid day, like a shower of rain refreshing the earth. Memories are the treasures that we keep locked deep within our storehouse of our souls, to keep our heart warm when we are lonely. Thank you to my teachers way back elementary life, Ma'am Camacho, Ma'am Hava, Ma'am Adobas, and to all teachers we met. Thank you to our generous batchmates who shared their blessings to make this event possible. Yujisa Barlizo, Giselle Sigundino, Rachel Raya, and Danielle Cabatas. And to our very supportive batchmates, Jerwin Fabrica, Brian Brago, Isa De Parini, and to all my batchmates who attended the said events, and to all of us. Congratulations to our first alumni homecoming.